So ayun guys, good morning. So bali ngayong araw, biyahe namin is going to si Roma ngayong taong 2026. So tawag nito, yan ang biyahe namin ngayong taong ngayon. So it's already January 3. Ayan, January 3 ngayon. So yan ang unang rides natin ngayong taon, si Roma. Yan, sana maging maganda yung panahon at sana maging maganda yung biyahe natin ngayong araw, at sana walang mangyari sa atin. Sana tayo sa bahay ni Lord. So ayun, asub na ang oras natin is 5:30 pa lang ng umaga. So yung mga ibang kasama ko nag-aantay na ngayon sa Pulangi, dahil dito pa kami sa Ligaw. So ibang kasama ko nag-aantay pa dun sa Pulangi. So medyo tawag nito, marami-rami din kami ngayong araw, dahil nga gusto din si mama, dahil nga sa gusto din nila na makita din yung doon pupunta namin si Romeo sa Daldagon Peak. Yun, kasi talagang yung ang dream namin ni Mrs. talaga mapuntahan. So nung nag-post ako sa Facebook doon sa page ko na going to si Roma, so ayan, marami nag-PM sa akin na kasama daw sila. So ngayon ready na kami, so babiyahin na lang tayo. So ayan, let's go and good luck na lang sa atin. Diba? Diba? Wala pala sa pulo pa 360. Ako? Hindi ko nakita. Nag-abo? Kargado ka. So ayan guys, dito kami ngayon sa sa tawag nito, Bato, Camarines Sur. Dito kami dumaan sa nagpakanan na kami diretso kasi iwiri ka na lang kami para pas guys, touchdown. Dito kami ngayon sa I Love si Roma. Ayan o. So ayan guys. Hello guys. Tama na kita ini? Puta tama na. Ayan. Ako naka-survive. Tapos mabalik naman kami ulit doon dahil doon pa yung resort na tutuloyan namin. Voice over mo na lang. Amo? Uli pa. Ala ka ba ka tinapuno? Visit! Taas. Dapat taas. Tangalin na kita sa kuha. Baby, ayun sa ulo mo. Habang mapalapit kami sa Daldagon Peak, hindi namin akalain ganito pala kahirap ang daan. Magkipot, madulas at puro putik. Bawat liko parang hamon sa motor at sa tapang namin. Isa lang ang sigurado,
Kapag umatras ka dito, sayang ang tanawin at ganda sa aming tatahakin. Kaya kahit madulas ang gulong at umalo ng putik, tuloy lang. Ito marirealize, hindi lahat ng magandang lugar madaling puntahan. Pero kapag nandun ka na, sulit lahat ng hirap. Hindi sa gilid ka di. Ano si sabi ni kadto? Kan ano, mareraidi sa gilid ah. Ado yung mas mareraidi. Sabot nga, kararum, ado yun hindi. Yan pa sa gilid, di ka magbut nga. Dito sa gilid, di kayo maano. Oh, di ba? Sabi ko sa'yo. Wow! Ah! Tapos, ayun, ito o hindi? Ano ito ba? Ano? Dito, magagi sa ano, sige.
Radyo! Ayos lang! Ayos lang, basta. Ano kahit sa viewpoint? Ano yung kung tanda kong fit? Nangin. Ito to. Ha? Nawala ka na siya. Ano daw? Ano? Tayo kang barangay, sabi naman, hindi ka na maharap. Sabi na, naula mong kumisa. Harap man. Ano sa kapangilan? Hindi maritig ka ito. Yung buro-burato ka na. Eh, pwede mo pwede pa, ano, pa-resort? Eh? Resort? May resort ba yan? Oo. Piranda. Ah, So, Biranda. ano, so, Surayas po. Ay, kaya anak ko ito. Close na yun. Ay, plus, Ay, wala na close iba na. yan na, ano. Kaya na po, close yan. Hindi ko niya mabawala ng gaano ng walking. Sa, Ah, Close yan. hindi ko sa Inverna, talaga ako ni Oki. Yung kibiranda po. Siya po yan. thank you po. Ano, yung Biranda talaga kita. Saan ba? Kaya may auto yan na. Yun po. Hindi sa magtagalog ka. Hindi mo niya maintindihan ang agiyan. Ang tanong kasi, ano, Bicol Pulangi. Dito, hindi po kan agiyan. Basta naintindihan ka. Garo ba? Ganun takot dito. Mga gaytrihan, Biranda. Yeah, nakapag, ano kita kapon? Kasi di man. Grabe pala, no? No. At habang papasok kami sa aming tutuluyan na resort dito sa Siroma, ay makikita dito na halos wala pag-aanong recovery ang mga resort mula sa pinsala ng bagyong Uwan noong nakaraang Nobyembre taong 2025. Kaya halos makikita mo dito na wala pag-aanong bukas sa mga resort. Makikita din dito na halos nasa daanan pa ang mga iniwang pinsala ng bagyo tulad ng mga sanga ng kahoy at mga tuyong dahon at mga iba pang basura. So, ayan guys, good morning. Bali, good afternoon na kasi nasa 12 na.
So dito kami ngayon sa M Veranda. Dito kami tawag nito. Ano ba yung tawag nito? Check-in. Nag-check-in sa M Veranda. So ito yung nakita ko sa mga vlog ng mga nila Unico, yun na Capo. So ito yung ginamit namin yung tag 8K. So nasa 10 packs po ito. So ayan, ito yung mga available bed na rin. Para kung mga yung pag marami kayo extra bed kasi naman dito ang 10 sa taas. Tapos na dalawang bed naman. Yan, dito kami dito kami ni Mrs. Tapos dito sila dito pa lang bahala sila dito kung saan. So yung mga ibang boys na kasama natin, sulit naman siguro sila. Tapos yan, ganyan. So, may electric fan. Tapos siyempre yung mga ulan naman, hindi na kami gagamit ng aircon kasi may aircon naman dito. So hindi na kami gagamit ng aircon. Tapos mayroon na rin doon sa baba lutuan, mamaya papakita ko sa inyo. Bibidyo natin. Tapos pwede din magluto doon. Pwede kayo magpaluto doon kay ate doon sa nagbabatay dito sa Veranda kasi wala din kasi yung may-ari eh. So ayan, medyo natagalan kami, nabot kami ng nasa halos 6 hours yung biyahe namin mula doon sa Pulangi hanggang dito sa Roma dahil nga sa sobrang akas ng ulan. So inabot kami ng 6 hours na ng biyahe. So hindi naman yun talagang pahinto-hinto rin kami kasi nung una silong pa kami ng silong. Tapos nung parang wala talaga pag-asa tumigil yung ulan, nagpula na lang kami. Tapos dumiretso pa kami dun sa may I Love si Roma nung kanina. So dumiretso na muna kami doon bago kami dumiretso dito sa M Veranda. So ayan. So papakita ko sa inyo yung labas. So ayan ang CR. Yung mga kasama natin guys. Shout out guys. Yeah, ito yung mga nakuha namin kwarto para check-in na 10 kami. Ayan, may mesa na. May mesa dyan. Tapos dito yung view naman. Ito na yung dagat. Kaso problema nga, medyo maulan talaga ngayon. Medyo malas yung biyahe namin. Pero okay naman, kasabi lang blessings naman daw yan eh. Tapos sa baba. Dito naman yung kusina. Kompleto na dito. May lababo. Tapos may gas stove kasi wala pang busol. Hingin pa namin doon mamaya kay ate. So ayan, pwede kayo magluto dito. Tapos may hugasan pa, may lababo. So ayan, tapos dito sa may pinto na to, yan. Dito na mismo yung dagat, di ba? So ayun sila, nagliligo na. Kahit kanina pa kami paulan habang nagmumotor. So ayan, naligo pa rin talaga sila. Ang lalakas ng mga ang katawan nila sa lamig. Grabe. So ayan guys, ito yung lababo. Lakas pa lang ng tubig. Yan, di ba? Lakas ng tubig di ba? Bumubukas-bukas pa. Lakas ng tubig. Tapos may mga utensils na dito pwedeng gamitin. Plato, kutsara, tapos may pichel. Ito yung mga plato na ayan, pwede gamitin. So ayan mga plato. Ayan. Tapos ito naman yung dining area. Ito muna yung mga gamit namin. Kasi malakas pa yung mga ibang damit dahil nga sa ulan. So basang-basa talaga kami kanina, hindi na kami nagkapote kasi pati wala naman, basang-basa na eh. So ayun sila nililigo sila Grabe. Yeah, naliligo. Excited masyado maligo sa dagat. This is the long ride naman. Ito ang pinakaunang long ride namin ngayong 2026. So yan, dito kami sa Siro, mga Camarines Sur. Yan. So yan naman guys, ito naman yung sala. Parang bahay lang ito. Yan, may isang sopa. Tapos ito pa isang sopa. Ito ni Par. So ayan ang ganda lang dito guys. Electric pan. May isa pa. Di ba? Kahit dito pwede matulog Ayan Tapos maglabas mo, kusina na. Ayan. Amo, macho pati ka ni Paro. Wala! Para kuwaman sa naide. Kapara dagat.
Yun guys, oh. And veranda. Ayan sila guys, oh. Grabe. Halos kalahating araw na silang nabasa ng ulan. Tapos ngayon, dito, ano pa sila? Swimming diretso. Tibay ng mga ano, katawan sa lamig. So yun guys, ito yung alam namin chicken. Hindi medyo maliit yung ano natin, kutsilyo. Kaya kailangan natin ng maso. Yan. Kailangan natin yan ngayon para sa ating ulam. Hindi kaya eh. Kailangan natin martilyo. Construction. Frozen kaya sa ano, so chicken. Ba't po kayo? Nagpansapi yan? Ito tubig, tapos saing. Tapos dito yung view. Wow! Wow! Your smile! Ang lakas ng alon. Lumalangoy kahit baha. Sige, langoyin mo ang Pacific Ocean. Kaya hotdog, tapos tuyo, tapos pansit canton. Tingnan daw. Makakuro ba? Pag nagkinagamit yung marulit pa. So ayun guys, done eating. So mamaya, pahinga muna tayo. Ito na tayo sa ating sofa. Ang ganda na dito guys, parang bahay lang talaga siya. Oh. Isa pa, tapos may Christmas tree pa, pasok pa rin dito. So ayan o, tapos doon na yung kusina. Ano, kumakain pa sila, di ko tapos na ako kumain eh. So ayan, ito yung pala ng painting oh. Tapos yun gabi na, alakas pa rin ang ulan. So yun guys, bali ito yung hihiga namin ngayong gabi. So ayan, sa dalawa, tatlo, apat. Bali apat yung higaan. Tapos ayan, isa, dalawang kama. Tapos ito yung mga extra, yan mga extra bed na lang yan. Yan lang, mga extra bed na lang yan. So dito kami ni Mrs.
Dito ka na lang natutulog. Yung cellphone ko nasira. Kasi kanina pagpunta namin dito, grabe yung lakas ng ulan, tapos ang kabubulma pa po, di ko na tinanggal. So diretso na kami, tapos tinanggal ko nung bandang Tigao na kami. So yun. Parang ano, pumuti na yung screen ng cellphone ko, sira na. Yan. So yung mga damit nga namin ng mga basa, pinapatay namin sa electric fan para bukas may suotin pa kami. Pati nga yung sapatos namin, yung pantalon tapos yung ibang gamit namin sa bag, halos basang-basa talaga. So kaya yan, sana bukas bigyan tayo ng magandang panahon ni Lord. Sana maging maganda yung panahon bukas. Bigyan tayo ng napakagandang panahon. So, ayan. Dito na kayo mamaya kasi hindi na kami makakapag-swimming kasi nga talaga halos walang tigil talaga yung ulan ngayong gabi. Halos talagang tawag nito, talagang halos magsimula kayo ng umaga hanggang ng hapon. Talagang walang tigil yung ulan. So sana bukas nga talagang yun. Sana bigyan tayo ng magandang panahon. Yan. Ito pala titirhan namin, ay titulugan namin, yung ginamit namin, yung pinag-check-in na namin. So may CR naman pala dun sa part ng baba. So doon yung CR. So pwede na magligo. Kung maka-CR ka, pwede rin. Kasi malakas naman yung tubig. So pwede nyo gamitin yon. Tapos doon sa labas naman itong kwarto na to, may maglilipo naman doon, napakalakas ng tubig. Kaya pwede rin gamitin pagkatapos yung mag-swimming doon sa dagat. Kaya pwede rin kayo magpanlaw doon sa gripo. So ayan, yun muna ako ng damit kasi ayan nga, puro pabasa yung mga damit namin. Nagpapatuyo pa kami. So ayan. Ay, katagal kanson. Sige, dukotin mo. Ay, kadukotin. Ay! Di ba pari? Di ba pari? Di ba pari ha? Di ba? Ano ba? Amo, pila pa. Ari ko ulit po. Nanagat. Di mo na bibli mo, bibli mo. Ay. Dali na, ukala na ninyo. Adi pa. Pwede pa rin yan. Utong, hindi kayo kantong, utong. Asis. Pwede pa lang pa rin. Sasantuin pa kayo pa ito. Sa amin talaga ng mga bag. Malalim yan eh. Kastay. Tiyan, magkakalimpong nga kading kastana. Sige, itong mo. Sige, ba sa pabali na sa daw? Ino mo takma sa daw. O yan ah. Yan. Hala sa. Mas na nga ni lilinter man kaya man Yan. Wow! Pwede na sa tubig. Uy, na pa rin, takma na pa rin. Yan, ito po si Boy Takma. Pwede pa sa na. Uy, uy! Ready ma-istapan? Sabi sa inyo nga min. Lalabas ang lobster no? Pwede yun, so ba't kanyan ano? Ba't kanyan sisni kayer? Pwede pa, taday? Uy, yung dami Ito yung mga nakul namin guys yung paghabulan sa amin. Ayan ang dami Amo? Ang dami Ano ka pa kaming parang lobster yung tigilid laki. Ang daming alimasag. May ulam na kami bukas. Dito ka muna.
paano yan? Dapat may tulog. So ngayon guys, nasa 8:30 pa lang ng gabi. So baka mamaya matulog na kami para kasi maaga pa kami bukas. Sana walang ulan para makapunta kami dito sa Daldagon Peak. Yan. So maganda sana magmuni-muni dito sa gitna ng dagat, sa gilid ng dagat. Kaya lang parang umaambo na naman. Kailangan natin subilong na dahil nga sa medyo malakas pa din naman yung alon. Hindi naman gaano tulad kanina na sobrang lakas talaga ng alon. So ayan, kita-kita lang ulit tayo guys bukas and good night. So ayan guys, it's morning. So susubukan tayo magpalipad ng drone kahit medyo malakas yung hangin. Pwede naman tayo ng view. Tapos mamaya kuha tayo ng view dun sa kung talagang gusto kong kumuha ng view sa pinaka-taas sa Daldagon Peak. So sana mas ma-enjoy natin itong araw na to. So dito nagkapon talaga. Wala. Napaka-nega. Yan guys, oh. Ganda pa naman dito sa yung veranda, oh. Yung kwarto namin. Ito yung mga na-damage nung bagyo. Dagat dito guys, malakas lang alon, no? Matuloy ka na ini? Parang may susunod ako kumalay sa ka. Na
Manok! Good morning guys! Pupunta na kami ngayon sa Daldagon Peak. Ayan. Kasi naman kami ni Kuya, ang aming tour guide. Maganda na construction na. Ano yun Kuya? Kasama ko yan sa Iberanda? Yung ano na yan? Yo, dahil nakabakal lang yung daga. Iba naman may-ari kayan. Ay, ba naman ari? Pero, pinapapahan yan. Wala po pa rin yan. Ha? Magkano? Banggi. Magkano Kuya? 12K? Banggi. Tapos ilang katao? 12 man. Ah, pwede. Ikaw na? 12K? Tigo 1K ka na per person? Dagdag mo, 1K man yan. Ang dagdag. Big parent niya. Generator. Generator sa kuryente ng solar. Klase dyan. Pag lubat, generator. Pero pwede na lang gayon. Ang gayon na Hindi itong nga, ano. private na nga yan. May nagkaroon. Pwede kitot yan. Ha? Okay lang dyan picture. Pwede man. Pwede kitot yan. Ah, pwede bang palaan? Tara. Ika naman, ano pare? May tao po ngayon. Wala. Gayon? Pwede naman. So ayun guys, maglalakad na lang kami. Dahil nga sa syempre maulan at maputik tong kalsada, so di kakayanin daw ng motor. Sa ako pag ang Kaya- miranda yan. Alin Kuya? Ay, yung yun. Kaso iba nang Ayan. nangyari. So yan, umambo na guys. Ayan. Ipagkakaya ng motor kung tawag dito. Mga may mga Ito. kakilala ko itong magpakalinda-linda. Magkano Kuya? Per square meter? 500. Ay, per square meter? Square meter ba? 1.5? Ano may ticket naman rin, mamalit na taga. Oo, sigurado yan Kuya. So ayun guys, dito pala kami sa wala pang kalahati. Siguro unang yung point pa lang to. Pero ang ganda na. Woo! Grabe! Ito ang aking dilim talaga namin mapuntahan dito. So ayun. Ayun, grabe ang kaulan. Grabe, kahit maulan. Nakapunta na talaga dito. Ayun guys, oh.
Ito ang Daldagon Peak, isang natural na lookout point o bundok na matatagpuan sa Barangay San Ramon, Roma, Camarines Sur, sa Bicol Region. Ito ay isa sa mga tourist attraction sa partido, distrito ng Camarines Sur at kaila sa mga lokal at bisita nag-iikot sa lugar. Ang pagpunta sa Daldagon Peak ay kadalasan nangangailangan ng pagdaan sa mga dirt o muddy trails at hindi pa gaanong commercialize. Kaya perfect ito para sa mga motorcycle tours at outdoors adventures. Madalas itong pinupuntahan ng mga vloggers at travel enthusiasts para sa mga drone shot o wide panoramic photos dahil sa malawak na tanawin. Sabi nga ng mga lokal, minsan tinatawag itong Little Batanes ng Camarines Sur dahil sa rolling hills, preskong hangin at tanawing tanaw ang dagat ng Pacific Ocean. Tahimik, simple pero napakaganda. Isa to sa mga lugar na makakalimutan mo lahat ng stress sa biyahe. Hindi man madali ang daan papunta dito, pero minsan sa mga pinakamahirap puntahan, doon mo rin mararanasan ang pinakamagandang tanawin. Siyempre, mas masaya kapag may mga kasama kang game na game sa putikan at tawanan, kasi sa dulo ng araw, hindi lang tanawin ang importante. Siyempre, yung mga alaala sa biyahe. Uwi na sana kami mula sa biyahe, pagod, pero sultang adventure sa Roma at Daldagon Peak. Kala ko tapos na ang trip, pero may isa pa palang sorpresa sa daan. Habang papauwi kami, nadaanan namin itong sikat na cold tuba juice dito sa Tinambak. Sabi nila, ito raw ang isa sa pinakamasarap at pinakapreskong inumin dito sa Camarines Sur. Gawa to sa katas ng nyog o tuba na bagong piga pa lang, kaya natural na matamis at hindi nakakalasing. Chill na chill, perfect lalo na pagkatapos ng mahabang biyahe. Ang cold tuba juice na to ay galing sa Manu Elio Integrated Farm sa Barangay San Ramon, Tinambak, Camarines Sur. Hindi lang inumin, kundi local pride ng mga taga rito. Bayad na yan. Yan, duwa. Yan, duwa. May pa mo na. Duwa pa tayo mo na. Yun o. Pakla mo na. Coco Sap Juice. Kay Manu Elio Integrated Farm. Ano? Asbong. Manu Elio. Sige ka, subukan mo. Patingin. Sige, tingnan mo na son. Takpan ka. Papagin mo mang kanta sa, pati sa urong. Ano pa rin lasa pare? Lasa mo. Hindi kita mo kung nakikita ko. Siyempre, nakikita ka. Ah, yes. Masarap. Masarap. Magkano po yan? Kaya na ba? Ano? Mainom-inom. Sarap. Juice. No? Para siya na di ako nakabuntot. Sarap. Sarap. Sakto pambutang. Para siya na di ako nakabuntot. Kaya kung pupunta kayo ng si Roma, huwag niyong kalimutan bumili ng tuba juice dito kay Manu Elio. 50 pesos lang isang bote o 1 litro. Ano pang hinihintay mo? Tara na, tuba ka na. Sa diling gawa ninyo? Sa diling, mismong gawa ninyo? Mismong harvest nila. Mismong harvest nila? Masarap siya pag frozen. Pag di na siya frozen, maasim na siya. Ayaw mo? Ay, kaya. Alin yan siya? Sukang ko. 2 years and above po yan. Magkano man yung piyan suka nyo? 2 is 70. Ah, 70 makas. 1 liter. Ah, okay. Bumagkatong supang dira. Asan sila? Pinakurat gayed? Supang dira. Muna sinita. Ah, sukang tuba. Pag ano Yan. mo, binaya mo bagay sa katabang ninyo. Tapos binatagla na. Yung guys, sukang tuba. Ano? Ay, may pansit. Sa sitsaron. Ah, si chicharon. Croquet.
Tilapia, turmeric sa labat, kasoy nuts, and pili nuts. Ito lang yan guys kay... Pili ka na. Mano yung Elio? Ayan guys, may tuba. I love tuba. Ayan o. Tinambak pa tayo sila, no? Tinambak. San Ramon. Oh. Maraming salamat sa pagsama sa isa na namang biyahe. Don't forget to like, share, and subscribe. Dito lang sa Lex TV Vlogs. Biyahe lang. Sama ka na, tara na't magbiyahe. Walang problema ka